So nice here. Medyo malapit na tayo kasi nandun na yung building na mataas. So galing na kami dito kagabi, pero naglakad-lakad lang dahil nga busog kami. Marami nakain. Maganda siya sa gabi pero mas maganda daw siya sa morning. Kaya babalikan natin siya. Go! So malapit-lapit na tayo. Kunting walk na lang. Ang daming bunga oh. Daming bunga. Mas maganda yung panahon ngayon kaysa kahapon. Dahil ngayon mainit siya. Kasi kahapon medyo malamig sa pakiramdam eh. Ngayon maganda. Mabuti na natin ganito kaganda ang panahon dahil malapit tayo sa dagat. Dahil kung yung weather kahapon, nakailan na tayo? Oh, naka 6,000 step na kami. Ang tawag nito, kung yung weather kahapon ngayon mahirap dun sa tabing dagat dahil malamig. So, buti na lang binigyan tayo ng magandang weather today. Huwag na ulit tayo. Ilang traffic lights ang ating tatawirin bago tayo makarating ng... Yan na tayo. Tara na uli. Lakad. Nakaka-impress lang dito kasi sobrang linis talaga as in. Kahit saan ka pumunta. Ngayon nasa ibang party naman tayo ng Barcelona. Yung lakad namin pa north, south, west. Malapit na tayo, ayan na. Magabi, nandito ang Mascape de Bawokis. Ayan o.
Maskara na dyan, oh. Jabawokis, ayan. Oo, anong tawag doon? Marami din tao yun tuwing ano eh, umaga. Tapos ganito, naglaan ng gala. Marami mga tourist na kumakain sa paligid. Ay, ang nice. So, nandito na tayo ngayon sa beach front or sa pier. Ayan. Ang ganda dito. Silang dalawa nagsiselfie. Nakaka-relax. Tama rin pala yung ano, diskarte mo may ana. Unahin natin yung malalayo para last day relax na lang kami kasi malapit lang to sa hindi katulad ng mga ilang days namin na malayo nilalakad namin. Ito medyo malapit at marerelax ka na dahil ang nice ng paligid. Ayan. Ayan yung dalawa, si Madami at si Senyora. Isang limon naman dyan, mga Madami at Senyora. Oo. Nga seryosa. Seryoso sila. Hindi ko alam kung tired sila o kulang lang talaga sila sa alak. Naantok daw sila, pero ako hindi naantok.
Magtambay muna kami dito sa tabing tabing dagat. Kita ang aming view dito habang nakaupo dito. Ayan. Ayan, sarap ng init. Magkubad tayo ng ating jacket para tayo ay medyo mainitan. Dahil sa Sweden walang init. Kaya enjoyin natin ang init dito sa Barcelona. Magtanggal ng jacket. Sarap ng init.